dirik na makat kumot ngayon. Amen! Hallelujah! Gaputi karkararan mo sige na yung bakti ako. Dati kabsat ko nga dua nga tawin niya nalugob na disgrasya na mga ito. Jadi operain ako ng hanga natuloy at operain ako may sa San Fernando. Ang kungan mo na yat ko na ano atay na handang intulong operain. So nga nabaldaro ti at dua nga tawin manipul di karkararan mungkin bakit kita nakahagas na natin yung kabsat. Ket amuyot sitwasyon na nakaidalatan na narigat na tayo nga bumangon nga kastakit at no yung makasaw iso na sinong limit kabsat yung umaigta na nga kasasaong kunakit ay awan malaksin lang ni kastoy na minsan met nga umaydak binisita di gayam namin na taga-Artatso kini kastoy pasaring na to umay sino nga iti daduma di ako tinda di ka bahkan mangtitikan nila nung tiwi pa kung iba ka nga yung karkararag mi kini bakit malaksi di pa na yung karkararag mi kung nakabsat kung agyaman na tamanin nalaing mo si Rilio di nalaing mo nga uminom darak idi babayin mo ti karkararag yung karkararag pa tinapot yaw kasi kakot may tapta kung kabsat kanayon ti panangi karkararag biging katipan nakahagas wenno no pagayatan ni Apo Dios wenno sanga ko markaron kuna ngem ti kuna uray kas ti kas taming agkarkararag basta ko may pakaamok king kahatap no dati no panagkarkararag mi among met ket bagayang met kumatap no patim met kuma ni Apo Dios ora masao to ano di jay kabsat ko kathanamot nga mong Apo Dios mabaling na ni Apo Dios latan ngemno ammo nga ammo na nga imagaking ko na diplomatic nga nasta gapo di panangi karkararag ket mabaling nga pasyan niya Apo Dios no pagayatan na tapno hang atidog kuna kabsat dahil panangi karkararag mi dahil karayam mo magkarabi kastoy karkararag pakpakawang kami kastoy magdung mapasaray pagkapay ibaganan unay mo timanong lutad kuna nanto pagkat kanyak itin ata isulat pagbagat mo tiyo panagkarkararag tata dati 3 weeks lang nga napalabas hindi nakasaok manong kuna nakatugawak mas dawak ako amon na kasama miracle DJ ilugan na ilugan na napan DJ ko di baryo ni ngamin sa mga explicar di baryo ni ya baryo mi kuma dati may sama sentro kalsada kastada mo sa na good duwa nga tawin na bisnan nagitay kakadwa na tayo jay amo tayo madyan ta si baryo dari pa nagdidinaw panagignaw panagtutungtong ada mamartet ada saan kas namis na tatan nakapkapan nakapkapan ket kunana kabsat imbag kunakin ko ni imbag ano ang kamot nga ay ayo di ko kapida nga puraw kunakin ay sanin namay kunana mas dawak ano ako nga pati nga mawalinak dagito kunana ngayon nakatungtong kumagisudan namin ano makarkarwar ko na napay anak dito mawag baganyo man ni uncle ako tadi ilukan na bagdaro di kabsat ko may salayan timabaling nga makaidorong pin paatras ano napikpiksa pin idi at kurba ang kasta di may sa di batok di balay di bakit damit di barume nga nakita na nga ngani marungkat na nakita Biti so di magana baganyo nanan alibanyo binagaan mi mati ngat puntos ko nabalinanan kitata tultulik nila tang nagkakararagan ket idi for this go kunanak idi so kami manong kunana ada nang ilot kanyak ket pinurpurito nga pisakak kas ni di nalpas ket pa ni nagsayak man tirik na akong kunana ket di panunod ko kabsat, pabayin amin di panay karkararita. Kunada nga,
ti Apo mangaramid ti wagas. Mm. Uray pa na diretsuin mangaramid ti Apo ti wagas. Tapos tikas tayo sa mo sarkas ti kuna hinag sa utat tayo nga at may pagkat ti agas. Tinaapod Diyos ti agas. Tapos tikas ta. Gapo. Uray pa no kasi ti kuna. Naawan ti kaya ko nga sa uwan. Hindi ka na tayo ti panunod tayo ti Apo. Lain lasan makamon ako Diyosay. Maraming pasok. Kasi ti puntos ko, ti puntos di panagyaman kin, panangyaramid. Panayon tayo dingdingag. Ni pastor tayo nagpipintas di may tanggap ti barbalakat, kasi nagsatat tayo. Kasi kahit po sa uwan, nga dagiti mga tayo, mabayin ti kinembak ti Apo, naramid ti Apo, manasaya at mayak ti kar, bibiyag tayo ti matab. Ala, bigyaman ang kinapod Diyos. Amen! Nagbasi mo.